guys, I'm eating Filipino food for the first time. So let's get in here. Let's go, everybody. Let's eat right now. Filipino food. Nakikita natin is yung kasama starch na pwedeng gawing This food ng plastic. is called tocino. Na pwedeng gamitin o mga Sorry about that. reusable containers. Nanggaling na tayo doon sa ganung kultura. So it is doable. At ngayong apektado ang lahat ng polusyon dulot ng plastic. Kailangan harapin ang problema ng sama-sama. Ay kailangan ng sakripisyo at baguhin ang mga nakagawian. Jasmine Roman, ABS-CBN News. Nanipuwersa ang lokal na pamahalaan ng Maynila, isang consumer goods company at pribadong sektor sa isang programa na layong tugunan ang issue sa basura. Yan ang Collect, Kilo, Kita para sa One Stick na Maynila. Sa Tundo Maynila, target din itong aksyonan ang mga plastic na hindi nakokolekta. Inanunsyo din ng kumpanya na patuloy ang paglawak ng environment commitments nito kung saan patuloy na babawasan ang paggamit ng plastic. It's important that we have the citizens participate in this movement. Hindi po ito kaya ng kumpanya lamang o Luzon ng Manila lamang. Kaya ang education program po napakalaking bagay. At to see the City of Manila excited at supportive of this program, talaga natutuwa po tayo na naging parte tayo ng isang programang ito. Ever since po pagkakaupo pa lang po niya, ang panawagan po The niya food's sana po delicious. ay Bye, guys. nating malinis hindi lang